Nanguna si Senator Bam Aquino sa listahan ng top-performing senators batay sa ulat ng strategic consulting firm na Publicas Asia Incorporated. Sa resulta ng independent survey na pahayag 2025 end of the year na isinagawa noong December 7 to 10 sa 1,500 registered voters, nakakuha si Aquino ng 54% net favorable rating, pinakamataas sa hanay ng mga senador. Kasunod niya sa top 5 sina Senator Francis Kiko Pangilinan na nakakuha ng 47%, Senator Risa Hontiveros na may 46%, Senator Bongo na may 42% at Senator Rodante Marcoleta na may 38%. Itinuturing si Aquino bilang isang high-output lawmaker matapos bumalik sa Senado noong 2025 midterm elections na may 20.8 milyong boto. Agad niyang tinugunan ng mga pinakamalalalang problema sa sistema ng bansa. Bilang classroom crusader at chair ng Senate Committee on Basic Education, isinulong niya ang Classroom Building Acceleration Program o CAP Act Senate Bill 1482 na layong resolbahin ang matinding kakulangan ng mga silid-aralan sa bansa. Lahat po tayo nagulat nung nalaman natin na 22 lang ang classroom na ginawa ng DPWH ngayong taon. Ang backlog po natin 145,000 pataas. Kaya yung 22 na paggawa ng DPWH, hindi po talaga yan katanggap-tanggap. Ang CAP Act nakabilang ngayon sa priority bills ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC, ay naglalayong i-decentralize ang pagtatayo ng mga paaralan sa pamamagitan ng pagbibigay ng mas malalaking papel sa mga LGU at NGO. Target nitong punan ang 165,000 classroom gaps sa loob ng 6 na taon. Bilang tagapangulo ng Senate Committee on Science and Technology, matagumpay ring na ipasa ni Aquino ang ikatlong pagbasa ng Senate Bill 1506 o Kadena Act na nagtatakda ng kauna-unahang blockchain-based portal para sa real-time na pagsubaybay ng mga kontrata ng gobyerno. Layunin ng batas na gawing tamper-proof at bukas sa publiko ang record ng paggastos ng pamahalaan upang mapalakas ang transparency at accountability. Sa dulo po ng lahat, iisa pa rin ang pinagalaban po natin. Transparency, accountability, at sa pagiging bukas sa pagbusisi ng budget ng ating gobyerno na siya pong pera ng taong bayan. Solusyon at serbisyo para sa taong bayan, yan po yung hangarin ng batas na ito at siyempre po para labanan ng korupsyon. Ang Kadena Act ay isa sa pinakaklarong paraan para mabantayan ng taong bayan ang paggastos ng kanilang buwis. Nanguna rin si Aquino sa pagsusulong ng live streaming ng 2026 Bicameral Committee meeting upang maiwasan ang umano'y midnight deal sa 1.38 trillion pesos na budget para sa edukasyon na katumbas ng 4.5% na GDP. Kabilang din sa mga inihain niyang panukala ang Senate Bill 1559 o Party List Reform Act na layong ibalik ang party list system sa orihinal nitong layunin bilang kinatawan ng mga marginalized sector. Kasama rito ang pagbabawal sa political dynasties hanggang ikatlong antas ng pagkakamag-anak, pagdiskwalipika sa mga government contractors at mandatory public hearings para sa mga aplikante. Inihain din ni Aquino ang Senate Bill 1512 o Independent People's Commission Act na magtatakda ng isang independent body na mag-iimbestiga ng korupsyon at mga anomalya sa gobyerno. Para sa 2026, kabilang sa kanyang mga prioridad ang angat sweldo para sa Guro Act at ang e-textbook para sa lahat Act na tutugon sa kakulangan sa sahod ng mga guro at sa digital device sa mga kanayunan. Sa kasalukuyan, 4 na pangunahing panukalang batas ni Aquino ang opisyal ng kasama sa LEDAC priority list. Patunay ito ng pagkakasundo ng Senado at ng Palasyo pagdating sa transparency at edukasyon. Rainiela Tugay, CLTV 36 News.